Philippines! Good morning guys! Good morning everything! Hello, kumusta po ang mga ka-everything ko dyan? So, today is the day. May, hindi ko alam, ilagay ko dito yung date. May yun. And then, 2022. Today is the day na mabinta na yung bahay. So, samahan nyo kami ngayong araw. Sasama ako, punta tayo sa isang bahay, and then punta tayo sa closing. Pero yung closing, hindi na tayo papasok sa kung saan sila mag-ipon-ipon, tipon-tipon, mag-signing-signing. Sa sasakyan lang ako, pero sasamahan natin si Mister. At ito yung araw kasi, hopefully, hindi i-cancel ng buyer na naman, or else, hindi ko alam. Or else, hindi natin alam kung anong mangyayari. I'm going to take Theraflu, guys, para safe. Kagabi, hindi kasi ako nag-take sa kasi dami. Parang nagkaubo, lumala. Usually, kapag mag-take kami nito, Theraflu Express Max, ano siya, makatulong sa pag-ubo-ubo, ganun. Anyway, so, naglagay lang si Tami ng ano sa sasakyan niya, guys. Tawag nun, hangin. Kasi walang hangin yung sasakyan niya. So, yan, anyway. And, ready lang kami. Andun si Tami. Ako naman, paalis na kami, guys. It's 7:30 na. O, ginoo ko. I trim and not trim the bushes. Yeah. This is the one you trim this. Nicer the trim one, yeah. Anyway guys, so let's go guys. There's a lot of mosquito following me. Natakot kami dito guys kasi nag-traffic na akala namin maliit kami kasi may appointment din yung gas oil na mga tao, company para makipagkita doon. At saka napagod kami dahil sa traffic. Gusto na naming matulog. Itong si Mr. Ubo ng ubo pa rin. Walang pagbabago. Ako pagod na pagod talaga kami kasi maaga kaming bumangon para lang maagang umalis. Pero yun na traffic. Nanyo naman itong asawa ko. Pagod yun guys kasi sobrang aga. 2:30 gising na yan. As in yung pagod na gusto mo lang matulog. Sakit sa ulo, sakit sa mata kasi wala masyadong tulog. O sige guys, tara samahan nyo na lang kami guys sa paglalakbay dito. At malapit na kami actually. Malapit na kami sa bahay. At ito yung lugar na sa tingin ko, kapag meron akong milyon-milyon na, babalik ako dito. Dito ako titira guys, is Scarsdale. Sobrang mahal dito. Tingnan nyo naman yung mga bahay. Diba ang gagandang ng mga bahay dito. Ang tax dito guys, at saka presyo ng bahay, sobrang laki. Mga nakatira dito is mga mayayaman. May mga pera, mga doktor, mga lawyer. And yun, so yun dito. Tingnan nyo naman yung bahay guys, diba? Ang ganda. Talagang malalaman mo talagang mapira itong lugar. Ito yung lugar na palagi naming madadaanan noon ni Tami, and every time na dadaan kami dito, ma-amaze ka talaga sa mga bahay-bahay. And ang palaging bukang bibig ni Mister is yung price ng bahay at saka tax talaga. Doon ka lalamunin sa tax. Alam nyo, paminsan masarap mag-drive sa mga mayayaman ng mga neighborhood. Kasi talagang, you know, parang motivation. Kahit wala tayong mga trabaho, at least meron tayong maisip na, ay, ang sarap talaga pag may pera, ano. Tignan mo naman yung mga bahay na yan. Oh, ang laki ng bill. Wag ka guys, may kasabihan po, yung ibang tao, ang daming pera, pero yung problema, hindi talaga mababayaran. At saka meron tayong naririnig, yung mga mayayaman, ang mga problema nila is sobrang laki. Iwan ko kung bakit, yun na yun talaga yung realidad sa buhay. Hay, ang ganda ng bahay na yun. Parang nasa Florida lang yung design. Kasi guys, nakapunta din ako ng Florida. Galing ako doon. Nagpunta kami sa mga mayayamang lugar. Ang gaganda. Anyway guys, andito na kami sa bahay. First thing first is cleaning. What? First thing is cleaning. Take this. Whatever need to be ticked. Okay, this one I will bring. The charger. Okay guys, you have to take the camera. Okay guys. So mag-ano lang kami guys. Kunin ko lang itong mga gamit. Like coffee maker, I'm gonna take. Yung asawa ko guys, nakakaluka. So, huwag mo na natanggalin. Huwag mo na natanggalin.
Ngayon na ang closing, hindi pa tanggalin. Kailan kami magtanggal ng mga gamit? Ito, lininisin ka itong counter dito. Hindi pa. I forgot to get the... to take the garbage out. Kailangan ko lang ilabas itong mga ano. And then, linisin ko itong counter. So, itong asawa ko kasi, parang kahit last day na, hindi pa rin siya parang, oh, mamaya na yan. So, mamaya na ha. Mamaya na talaga. Pag ano na, pag kanang, baka pag signing na, parang ibang may-ari na ng bahay, ano na, papasok pa yun dito. Nakalimutan namin ito. So, I guess this garbage is going to our house. Oh, we're not finished yet, so we'll wrap it up. Yeah. Take it out the way out the door. Yan. Ito na yung pinaka-last na araw dito namin. Last na araw na ito. Hindi na namin ito makikita at hindi na namin mapapasok itong bahay. Nakakasad. Nakakasad isipin. I mean, yung talagang mamaya after 1 o'clock, hindi na sa kanila ito, hindi na kami pwede dito makapasok. O, diba? Ito yung bahay na dinala ako ni Tami. Ito yung bahay na dito kami getting to know each other. Ito talaga yun. At ito yung bahay na naninibago ako. Yun. Ito yung bahay na pagdating ko dito sa US, ito talaga yung bahay na tinitirhan ko ng matagal. Yun. Years and years. Mga 12 years. 12. So, ito yung bahay na ito. And, mahirap. You know, nagits ko yung kapatid ni Tami, yung bunso nila, ano siya, parang mahirapang mag-let go. Pero yung isa, si Andrea, parang okay lang sa kanya, parang walang paki, ganon. Si Tami at saka yung bunso, sila yung parang, kahit hindi nakatira yung bunso dito, pero parang ano ba, yung parang kasi siya yung bunso, yung parang dito yung parents nila. And, so yun, ito siya. Ay nako, ang hirap guys, parang hindi ako makapaniwala na ngayon na talaga. As in, you know? Yun. Yun, ito yung fireplace na nag-enjoy ako palagi. Kasi maganda talaga tong fireplace na to. Old na siya pero maganda siya. And so, ito siya guys. Ay, buhay. Dito kami kumakain. Dining, nililinis ko tong dining for yung matagal ko din itong nilinis 2 weeks kasi nga yung pamilya ni Tami maraming gamit. And ito yung kitchen na dito kami tambay talagang palagi. Si Bia nandyan nakaupo palagi. And dyan ako nagluluto. And ay dito, mga anik-anik lang yung andito. Oh my God. So, may tao na. May tao na ngayon. Tawag nun. Laoy, ang daming squirrel talaga. Bye-bye squirrel. Bye-bye birdies. Sila yun na pinapakain ni Tami. Masasad sila kasi hindi na si Tami dito. Nasasad ako kasi meron akong squeak-squeak, tumataba na talaga siya. Meron akong baby dito din. Tinatawag ko siyang squeak-squeak. Siya talaga siya kasi mataba. Palaging kumakain, pinakain ni Tami. Yung mga ibon nandun sa bushes, nagtatago. Nagtatago sila dyan sa bushes na yan. Kasi, yeah, hihintay kay Tami. Bye-bye squeak-squeak! Bye-bye squeak-squeak! Oh my God, nakakasad. Ay, nakakalungkot talaga, guys. Iwan ko na lang si Batman. So, ay, nakakasad. Balikan natin yung bedroom namin. Huling pamamaalam. Huling pamamaalam. Balikan
balikan namin yung bedroom mo. Dito kami nag-jer-jer na mag-jer-jer. Every other day. Every other night. Anyway. Ay, ako nagpinta ng bedroom na ito. Paborito ko itong color. Bagong rug. Pero nadumi na siya, of course. Ay, buhay. Nakakasad. Ito na yung pinaka-last namin. Dito ako noon magtampo-tampururot. Hala. May gamit pa si Bia nandito. Ay, wala na. I like this curtain, oy. Pero hindi man diyan lang daw ito. Hindi daw kunin. Goodbye old house na talaga. Ano to? Nangyari sa wall. Look, kita nyo? Ano parang umiiyak. Parang umiiyak. Wala man ito noon. Nag-moist ba? And then mayroon siyang ano. Parang umiiyak. Hala. Wala ito noon eh. Ano nangyari? Galing sa taas? May leaking sa taas? Patay. So, hindi na namin makikita itong bahay. Hindi na namin mapapasok. Ngayon, mapapasok pa namin pero mamaya, hindi na kami makabalik dito. Please Bye-bye. drive to highlighted route. Bye-bye, bahay. Yun na yung last hurrah ko sa bahay na yan. Yun na siya. And hindi na namin yan mapasok. Hindi na namin yan mapasok. Nakaka... Oh, milk and the milk. You have to go inside. Why, you want me to get it? Huh? So, the house is finally bye-bye. Well, may problema guys. Turn right at the Ang stop buyer, sign. pero Then tignan take the natin. first left. Nag-final walkthrough sila, di ba? So, ngayon sabi pa ng buyer, may tubig pala dito na lumalabas dito sa basement. So, ngayon, alam nila yan guys nung Turn nag-open left house. at the traffic light. Ha? Watch out, watch out. Yes, My husband. Are you okay? Yeah. You're gonna miss the house, right? yeah. You're gonna miss the house, don't worry. I am too hot. That's where I bang you every day. Bang, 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 bang. God, it's a song, guys. But we have a lot more memory in that house than our house, right, honey? No, I certainly do. Yeah, Tommy. But when our relationship, that's the house. Okay guys, ngayon is final na. Magpunta na kami doon kung saan yung closing, kung saan sila mag-signing. Dito kami sa White Plains. First time ko dito sa hindi first time, pero hindi ako dito palagi nakapunta. At saka ito yung lugar na ang ganda pala dito. So sabi ko kay Tammy, maganda pala dito sa White Plains, Little Manhattan. See you. Dito guys si Tammy, tapos na sila. So ngayon, lalabas na kami. And so nakakaloka kasi hindi ko alam kung saan kami magpunta. Why they're going over there? One way. It's one way. Church Street, that's all right. Oh, this is one way. On how much we paid. If we made the payment, that payoff amount would change, and then it would be another problem, because then it would be wrong. So it was better to hold off and not make the payment as long as we were closing on time. And so that's fine. So the payoff letter was accurate. They called up the Wells Fargo, and it was all done. Okay. So what is the reaction of the couple, honey? It's scary for them. I didn't realize either. She's pregnant now, so they got a baby coming. And then why they buy this house if they are contractors? Because it's investments, I guess. Oh. You know, they lied originally. Apparently, Kakain lang daw kami dito guys sa diner. Ito na lang yung gagawin namin, kain-kain. Dapat uuwi na kami. Dahil sa aso, pero wala eh. Iwan ko na lang sa kanila eh. Gusto man nilang dito magpunte.
Hi guys, tapos na kaming nag-dinner lunch kind of thing. Tapos na. And, yan. Hello guys, oy late na guys. And it's thunderstorm sa bahay namin. So, kaya yung aso is already go crazy. Oh, mine's not working. Hello, ay honey, ay seriously, they left already. Oh, look, they left. Go, I'll do it. No, mine's not working. Okay, don't worry I about just it. have to use the regular. Yeah. I'll do the regular. Look, watch out. Welcome. This is Neighborhood Watch Community. Oh, white planes. Oh, this is where I worked before, hon. Watch out, honey. Hello guys. Thank you guys so much sa panonood ng video na ito. And then, tatanungin ko na lang si Tami kung anong nangyari. I-film natin. Tatanungin natin siya kung anong nangyari sa closing. And yun, thank you. Hi, puppy. Go. You go, Dada. Where are you going? Grandma's. Hi, little boy. Yung mukha niya. Come on, let's go. Come on, let's go, Aris, Misty. Come on, let's go, Aris. Let's go, come on.